Magandang araw po sa inyo lahat. Ako po ulit si Doc RK De Leon, the Dental Architect. At ang pag-uusapan natin ngayon ay paano iiwasan ang sira ng ngipin. Bago po ang lahat, panoorin po muna natin ang naunang video kung paano ba nagkakasira ang ngipin para lalo natin maintindihan na ito. Pinutin lang po yung link sa baba or ito po sa suggested video. Okay, napanood na? Okay, so we're good. So, okay na po yun. So, yun po, sabi nga po natin, nanggagaling ang sira ng ngipin dahil po dun sa apat na factor, which is yung ngipin, kung matibay ba to or hindi, yung bacteria na kakain dun sa pagkain or sa mga sugar, na pag kinain nila ito, magkakaroon sila ng acid. Ngayon, pag nagka-acid sila, tapos tumagal yung acid sa ngipin, which is the time, dun po masisira ang ngipin. So, ano pong gagawin natin para maiwasan ang sira ng ngipin? Kontrolin lang po natin tong apat na to. Hindi naman po sila pwedeng mawala, kukontrolin lang po natin sila. So, ito po ang 10 tips kung paano po iiwasan ang sira ng ngipin. Bago po natin ibigay ang 10 tips, kailangan po muna natin maintindihan kung ano po ang isa sa mga pinaka-importanting mineral para sa ating ngipin para maiwasan ang sira nito. Ito po ay ang fluoride. Maraming beses ko ito pong mababanggit. So, marami pong paraan ng fluoride kung paano niya naiiwasan ang sira ng ngipin. Ang una ay pinapatibay niya ang ngipin. Ang fluoride kasi, binabago niya ang composition ng ngipin into fluoroapatite. Ito po ay mas resistant sa sira ng ngipin. Pangalawa, ay nag-neutralize siya ng acid. So, kung medyo acidic, gagawin niyang lesser acidic yung mga nakadikit sa ngipin. Pangatlo, ito po ay may antibacterial properties. So, pinapatay din po niya yung bacteria. So, kitang-kita niyo po, tatlong factor kagad ang kinontrol niya. Pinatibay niya yung ngipin, pinatay niya yung bacteria, at nilesen niya yung acidity ng mga kinakain po natin. Yun po ang fluoride. So, unang tip po, toothbrush and floss. Toothbrush and floss ay isa pinaka-effective na paglinis ng ating ngipin. Dahil ayaw natin tumatagal ang bacteria at pagkain na nakadikit sa ngipin, tatanggalin natin ito gamit ang toothbrush and floss para hindi na sila tumagal. Ang toothbrush ay yung mga ka-toothbrush ng mga paligid-paligid pero hindi kayang abutin ng toothbrush lahat. So yun po ang floss. Siya po yung baabot doon sa mga parte na hindi kayang abutin ng toothbrush. Dito po sa video na to, so makikita niyo po dyan kung ano yung tamang pagtutoothbrush. Hindi na po kailangan 3 times or 4 times a day mag-toothbrush. Pwede pong twice a day lang po mag-toothbrush. Pangalawa po ay ang toothpaste. Ang toothpaste ay napaka-importante dahil unang-una, ito po ay tumutulong sa paglinis. Meron itong mga abrasive particles. Siya po yung lumilinis sa mga parte na hindi kayang abutin ng toothbrush. Meron akong ginawang experiment na malaking ang diferensya ng tinoothbrush ng may toothpaste sa tinoothbrush ng wala. Ang toothpaste po ay may fluoride. Ito po yung parang daily source ng fluoride ng inyong ngipin. Kasi kung gusto nating araw-araw matibayan, araw-araw natin lagyan ng fluoride. So napaka-importante rin po na huwag tatanggalin ang fluoride sa ngipin. Kung nag-toothbrush ka tapos nagbumog ka ng maigi, tatanggalin natin yung fluoride sa ngipin. So ano ang maganda? Pagkatapos po natin mag-toothbrush, dumura lang po tayo para tumagal yung fluoride sa ngipin. So pag yung fluoride ay nasa ngipin, protektado yung ngipin natin na mas matagal. Mapapansin nyo rin, mas matagal bago dumumi ang ngipin pag may fluoride itong nakadikit. At isa pang dahilan kung ba't tayo nag-toothpaste ay mabaho mag-toothbrush ng walang toothpaste. Hindi siya mabango. So ipo, wag po tayo magmumumog after mag-toothbrush. Alam ko may iba na iirita, may bula-bula. Pwede naman po siguro, pero pag nambumog kayo, parang hindi nyo po dinaan sa bibig. Parang gusto nyo lang tanggalin yung excess toothpaste. Pero huwag nyo po tatanggalin yung toothpaste. Bago po mag-activate ang fluoride sa ating toothpaste, kailangan po itong 2 minutes na nagagalaw sa ating ngipin. So, kailangan po tayo mag-toothbrush ng 2 minuto para mag-activate po ang fluoride. Pangatlong tip ay mouthwash. Okay, mouthwash. Diba lagi natin ginagawa after mag-toothbrush, tsaka po tayo magpa-mouthwash. Ganun po yun dati. Okay po, ngayon po sa studies, may napag-aralan po na ang mouthwash ay medyo hindi rin po ganun nakakatulong pag ginawa niyo po siya after mag-toothbrush. Kasi after niyo mag-toothbrush, toothpaste, maganda siya kasi malapot, talagang dumidikit siya. Pag nag-mouthwash ka, boom, matatanggal po yung toothpaste na nakadikit sa ngipin. Mawala po yung fluoride na nakadikit sa ngipin. Okay, may mga fluoride mouthwash naman, pero syempre, ang mouthwash is medyo hindi malapot. So, hindi siya dumidikit tulad ng pagdikit ng toothpaste sa ating ngipin. So, kailan nga po talaga tayo magma-mouthwash? Ang sinasuggest po namin ay mag-mouthwash lang po kayo pag hindi po kayo makakapag-toothbrush. Diba po nga sinabi po natin, twice a day lang po tayo mag-toothbrush. So, kailan po tayo mag-mouthwash? Kunyari, nag-lunch ka. Sa umaga at sa gabi ka lang nag-toothbrush. So, nag-lunch ka sa gitna. So, hindi ka makapag-toothbrush, mag-mouthwash ka po. Sa hapon, kumain ka po ng matamis, pwede po kayo mag-mouthwash sa hapon para po malesen yung bacteria at yung mga pagkain na nakadikit sa ating ngipin.
Pang-apat po, lessen the sugar intake. Papakita ko po sa susunod na video kung ano yung mga pagkain na mas nakakasama sa ngipin. Alam po natin lahat na sugar ang pinakapagkain ng bakterya. So, anong gagawin natin? Ile-lessen lang po natin siya or hindi natin siya patatagalin na nakatambay sa ating ngipin. Hindi na po siya kailangan tigilan na or stop na. Huwag lang po natin siya patatagalin sa ating ngipin. So, anong gagawin natin? Toothbrush, mouthwash, or kung hindi kayo makapag-mouthwash, mumog lang kayo ng tubig. Kung nasa dining area kayo, ayaw nyo magmumog sa CR, actually, pwede nyo imumog tapos lunukin nyo yung tubig. Kasi, sa totoo lang, kahit anong nasa bibig mo, pwede na po lunukin yan. Kasi nasa bibig mo na yan. Hindi po siya nakakadiri. Kasi kung ano man bakterya na nakain mo dyan, tutunawin niya ng iyong tiyan. Tapos yung matatamis na malalagkit na pagkain niyo po yung mas nakakasama po. At hindi lang po yung pagkain, pati po yung mga inumin. Mga inumin na maasim at matatamis. Yung mga energy drinks, soft drinks, yan po, ililesen po natin. So, susunod po yung video, papakita po natin yan. Kung meron naman po yung mga inumin na mga matatamis na ganito, mas maganda po mag-straw po kayo para hindi po siya tumatagal sa inyong ngipin. Number 5, lagi po kayo magbumog ng tubig at uminom ng tubig. Ang pagmumog ng tubig, matatanggal po yung pagkain sa bibig at the same time, malilesen din po yung acidity. Ang pag-inom naman po ng tubig ay magpaparami ng ating laway. And alam po natin, ang laway natin ay kakampi natin paglaban sa bacteria at saka acidity dahil kinokontrol niya itong mga ito. Pag wala tayong laway, wala tayong pang-control. At madalas, pag onti ang ating laway, medyo bad breath din po tayo. So, inom po tayo ng maraming tubig. Actually, yung pag-iwas sa sugar ay iwas din sa diabetes at pag-inom ng maraming tubig ay iwas dehydration din po. Kung aalagaan yung ngipin nyo, parang inalagaan nyo na rin po yung buong katawan nyo po. Tip number 6, ito po ay wag po tayong kakain ng mainit tapos biglang malamig or kabaliktaran. Kasi po halos lahat po ng atoms or molecules, lahat ng bagay, pag naiinitan po, nag-e-expand. Pag nalalamigan naman po, nag-shrink or nagdidikit-dikit yung mga molecules nito. Alam po ng mga lalaki yan. So, ganun din po sa ngipin. Pag uminom ka ng mainit, mag-expand yung mga molecules, mga atoms ng ating ngipin. Tapos, bigla ka uminom ng malamig, bigla po siya mag-shrink. So, sa biglaang pag-shrink na po ito, medyo di po maganda, kaya po nagkakaroon ng crack-crack yung ating mga ngipin. At yung mga maniliit na crack na po yan, so doon po magsisimula ang sira ng ngipin. Tip number 7, nguyain po natin ang pagkain natin ng maayos. Lagi po natin nguyain ang pagkain left and right, pantay po silang dalawa. Huwag po tayo magfe-favorite na puro dito lang, tas dito hindi tayo ngumunguya. Lalo pong dudumi yung ngipin na hindi po ginagamit. Kasi pag ang ngipin, kinakain natin, okay, make sure na kinakain nyo is hindi matamis. Kung matamis yan, nunukin nyo na kagad yan. Pero kung yung mga fibrous food yan, tulad ng karne, ng mga gulay, yan po, mas maganda po yun kasi every time na kumakagat ka, nalilinis po yung ngipin or napapolish. Kumikinis yung ngipin dahil sa mga kinakain natin. So napapansin nyo po, mas hindi kayo ngumunguya sa isang side, mas dumudumi po siya. Kasi ganun po ang bakterya. Pag hindi po sila nagagalaw, mas dumadami po sila. So kailangan silang magalaw. Nguyain po natin ang pagkain natin ng maayos at pantay ang kaliwat kanan. Tip number 8, alam kong takot na takot kayo sa amin. Kitang-kita ko sa comments, ang daming ayaw pumunta sa dentista kasi natatakot. Kahit alam kong takot na takot kayo sa amin, kailangan nyo po rin po kaming puntahan. Kami po yung hindi nyo may iwasan. Para kaming tuli sa lalaki at menstruation sa babae. Okay? Talagang dapat dumaan kayo sa buhay na dumadaan kayo sa dentista. Kasi ang ngipin po ay high maintenance. Hindi po siya pwedeng gamutin lang sa bahay, linisin sa bahay. Hindi po. May mga nabubuo po niya sa mga ngipin natin na hindi po natin nakikita at the same time ay hindi po natin nagagawa ng paraan sa bahay. Kailangan po dentista lang po ang gumawa. Kahit gano'ng kaganda kayo mag-toothbrush, meron at merong nasisira po dyan. At pag nandun na po kayo, magpa-x-ray po kayo, panoramic x-ray, napakalaking bagay na panoramic x-ray, dito po makikita lahat ng sira ng ngipin nyo na pati ang dentista paminsan hindi po nakikita. Tip number 9. Number 9 is magpa-apply kayo ng fluoride varnish sa inyong dentista. Ang fluoride varnish, sabi nga natin, di ba, ito yung pinakapanlaban natin sa sira ng ngipin. Ang toothpaste, meron siyang 1,500 ppm lang ng fluoride. Pero ang gina-apply na dentista na fluoride varnish ay 22,500 ppm fluoride. So, ganun kataas ang fluoride na nilalagay ng dentist. Just imagine kung gaano katibay ang magiging ngipin nyo po pag nag-a-apply kayo nito. Pinapa-apply po to twice a year. Kung madalas po kayo magkasira sa ngipin, maganda po ito 4 na beses sa isang taon. Pero ang the best, kung may mga anak po kayo, the best time po talaga nito is 6 months hanggang 15 years old. Ito po talaga, pag nagawa nyo ito, tatanda yung anak nyo po ng matibay ang ngipin.
Tip number 10. Okay, nasa dentista ka na rin, magpa-apply po kayo ng sealant. Di ba sinabi natin sa past video na yung mga ngipin natin may mga fissures. Ito mga fissures na ito ay malalalim. Pag natambayan ng bakterya yan tsaka ng pagkain, mahirap siya kahit toothbrushin pa, minsan hindi natatanggal lahat. So doon magsisimula ang sira ng ngipin. Kung wala pang sira ang ngipin nyo, paligyan nyo na po ng sealant. Ang sealant po kasi tatakpan niya yung malalalim na part. Dahil tinakpan na niya ito, hindi na siya malalim. Dahil hindi na siya malalim, hindi na siya tatambakan ng pagkain at ng bakterya. At pag nag-toothbrush ka, madali na po siyang malilinis. So yun po ang ating 10 tips para maiwasan ang sira ng ngipin. Antayin nyo po yung susunod na video, sasabihin ko naman po yung mga pagkain na masama sa ngipin. Pag inalagaan natin ang ngipin, parang inalagaan na rin natin ang buong katawan natin. Ako po ulit si Doc Arky De Leon, the Dental Architect. At lagi natin tandaan, dalawang ating kaligayahan ang ngumiti at kumain. Kaya talagaan natin ang ating ngipin. Maraming salamat.